parang napamuhay mo talaga yung pelikula na Tanging Ina. Sa 3 asawa! Uy, alam mo, totoo yan. Nang isang ko, ay, kakaganyan Tanging Ina. Ay, ba nagkatotoo na tuloy? Ano na yung mga red flags sa'yo sa lalaki? Nagpapa-Gcash. Huwag gawing bank account ang babae. Oo. So red flag na yon. Tsaka ganda-ganda ko, no? Hello. Hello, nag-high-rock si ate ay kayo? Sa kotse. Saka na yung Gcash. Pag-love ko na kayo. Patay, pag na-love na, tsaka nila Gcash. Naging marupok na naman. Naging marupok. Ate, Nagulat naman ako. Oy, kumusta ka na? Grabe naman. Nakikita ko nga nag-high rocks ka eh. Oo, Gyrox ka ba? Hindi, nagbubuhat. Oo. Bubuhat ka. Ang high rocks nagbubuhat din eh. Oo, kailangan. Kasi may push and pull yun eh. Ba't ka na into high rocks? Wala kasi, di ba parati ako nag-gym after nung mga pangyayari. So, parang na-bored na ako. Tapos nakita ko sina Gerald Napoles na doon sa mga post sila, na Hyrox, ganyan-ganyan. Trinay ko, nag-enjoy naman ako. Alam mo, nabasa ko yun, ng mga babae daw ngayon, instead of going to therapy, pag may pinagdaanan na traumatic, it's either nagbubuhat or they get into fitness. Oo, totoo. Kasi parang doon mo nire-release yung lahat. Nadadivert yung pain Oo, sa loob. Oo, totoo. Sa labas. Oo, hindi lang yun kasi, di ba, so at my age, nung naiwan ako, magsi-60 ako. So sabi ko, kailangan malakas ang katawan ko. Kasi mag-isa na lang ako, walang mag-aalaga sa akin. Wala akong, ganyan, masakit yung ganito ako, ganyan-ganyan. So sabi ko, kailangan magpalakas ako ng katawan. Pero yung sa'yo, mas may deeper meaning. Kasi di ba may mga milestones ang buhay ng babae, 50. And then iba din yung era ng 60. Yes. Pero yung sa'yo, sa bawat transition, may nangyayari sa buhay mo. Pa-reverse eh. Oo, Ni-reverse ko kasi- yung sa akin talaga. Oo, kasi pag inisip ko, parang napamuhay mo talaga yung pelikula na Tanging Ina. Sa 3 asawa! Uy, alam mo, totoo yan. Nang isang ko, ay, kakaganyan Tanging Ina. Ay, ba nagkatotoo na tuloy? Diba? Hindi lang sila namatay. Nawala lang sila. Oo, sa love life. Oo, Pero parang totoo. ang naiwan sa'yo, yung pagiging ina. Yes. Kanina nga inisip ko, nung papunta ka dito, sabi ko, si ate ay ano ba yung mga part ng buhay ko na nakatrabaho ko siya? One is Tanging Tanging Pamilya, Pamilya, yes. 2009 with ex-president Erap. Tapos, ang isa pa, ewan ko kung naalala mo, unang lipat ko sa Channel 2, ETK. Entertainment Connect. Yung every Saturday na Kaya parang nga. buzz. Tapos yung isa, sitcom yun ni Kuya Randy. Oo. Pero ang pinakaunang-unang beses na na-meet kita was 2003. Ito, ewan ko kung maalala mo. Nag-cameo ka sa last movie ni The King and Efren Bata Reyes. Oo. Nasa parang barbecuehan, tapos dumating ka, ikaw yung parang maingay na kapitbahay, inaaway mo si The King. Inaaway ko si The King. Oo. Pero at the same time, yun yung time na ginagawa mo rin ang Tanging Tanging Ina. Ina, yes. Alam mo kung ba't hindi ko makakalimutan yun? Kasi inisip ko, wow, movie ni The King. Pero nung lumabas yung Pack Nurse and Tanging Ina, super box office ang Oo nga. Tanging Ina. Pero alam mo, sobrang nun, nahiya nga ako kay The King na nagkasabay kami. Nakakatawa kasi pag nagpa-promote ako, pinopromote ko rin yung movie niya. Yes, naalala ko yun. Tapos sabi ko, wow, grabe, hindi ka pa ay idol as alas Oo, nun. totoo, Wala, hindi pa siya queen of comedy nung time na yun. Oo, pa lang din ako nun. Kung ano lang. Parang yun yung breakthrough. Oo, yun. Yun yung breakthrough movie Yun ang mo. yun ang launching film ko, Tanging Ina. Ang isa sa hindi ko malilimutan na story ng Tanging Ina, nung nakatrabaho ko si Direk Wen, sabi niya, ang daming nangyari na incident and scene sa Tanging Ina na hindi na-approve ng management dahil hindi nila naiintindihan. Pero nilaban ni Direk Wen, sabi niya, kaya nag-work sa cinema. Kasi when Tanging Ina was released, sabi ni Direk Wen, it was the first of its kind na drama yung eksena, pero comedy yung music. Oo, totoo din yun. And yung the 10-10 part, Oo. yun yun parang isa yun sa mga adlib ko. And then,
gustong tanggalin ng Star Cinema kasi baka ma-offend yung mga deaf. Sabi ko, hindi direct kasi may pagkatanga naman ako talaga dito. Eh, di ba may si Tanging Ina is medyo may pagka-slow. Then, bigay si Tenten. Parang, ibigay si Tenten. So, tinatawag ko siya nung wala akong boses kasi baka doon marinig niya through my mouth. So, ganon. Improvisation mo yun. Oo. So, dun yun. And isa yun sa naging Tanging Ina, yung Tenten part. Tapos nagbago na lahat. Yes, nagbago Yun yung na lahat ng parang, buhay ko. yes, grabe yung breakthrough. Sobra. Grabe yung from 0 to 100. Correct. Totoo. Yung turnover Boom. ng career. Oo, Bigla ka na nung ay de las 0 to Alas. 100. Totoo yan. Kasi naalala ko nung bigla ka na nag-concert sa Araneta, nag-US tour, tapos nag-host ka everyday sa MTV, ang saya-saya. Tapos kakaroon pa ako na may TV show, tapos may movie ulit. Tanging Ina, 1, 2, 3, 4. Lahat, taas tayo, tayong pamilya. Diba? Grabe yun yung era ng sunod-sunod. Oo. Naranasan mo yung highest of the highs Yes. when it comes to And thank career. you, Lord. And thank you, Lord. Sabi nga sa akin ni Boy Abunda, alam mo, napaka-bless mo kasi na-experience mo magkaroon ng ganyan. Kasi nowadays, mahirap na magkaroon ng ganun, hindi ba? Ang hirap nang i-duplicate yung Oo, kasi- na-experience mo. At saka kasi uso na rin ngayon yung mga Social media. social media. Parang- Hindi kagaya ng sa atin. Oo, kasi dati, pag sikat, TV o pelikula. Yes. Ngayon, pwede nang maging sikat kahit sa Kahit social. sa social media. Kaya di ba- Influencer. Yes, yung level ng kasikatan ng artista, pwede na rin maging level ng Correct. kasikatan ng vloggers, influencers, dahil ang dami ng media platforms. Pero hindi naging kasing hirap ng dinanas natin na parang ladder siya. From scratch to 1, 2, 3, hanggang pataas. So, nag-start ka from talent and to this day, si Ate Ai pa rin ang may record ng highest grossing film ng isang comedy actress in Philippine cinema with 2.41 billion gross of all your movies combined. Thank you, Lord. Actually, Thank Ate you. Ai, Thank you, pag Edith. inisip mo, ikaw ang comedy queen. Ang counterpart mo nun si Dolphin Oo. Comedy king. Kaya, Diba? kaya pero, Yes! siguro, thank you, anak. Thank you, sister. Nakakatuwa, no? Sabi ko, si Tony, naging anak ko yan, pero from the very start, tawag na siya talaga sa akin, ate. Oo, parang, No, di ba? parang hindi ko, kasi parang laging tingin ko sa'yo, Ate Ai Oh, talaga. bata. Oo, hindi, kaya nga na nakita ko, senior na si Ate Oh, Ai. senior na ako. Kaya nga yung iba, parang nag-Irox, kailan taon ko na ba? Secret. Pero nung ginagawa mo yung Tanging Ina, married ka pa noon, Ate Ai? Hindi. Hiwalay ka Single na. ako nun. May anak ka na noon. Oo, meron na. Sina Sofia, maliliit pa nun. Siguro, ko nun 39 years old ako. Wait, nung Tanging Ina, 39 ka Yes, na noon? 39. Pero encouragement yan sa mga babae. Kasi di ba minsan iniisip ng babae, late na ako sa career ko. Oh, hindi. Nakuha ni Ate Ai yung break niya sa career niya, magfo 40 years Yes, old siya. 39 years old ako nun. Tapos hiwalay ka na sa asawa nun. Oo, hiwalay na. Ah. Diba, matagal na akong hiwalay kay Miguel. 1998 pa lang. Tapos nagpakasal Kasal ka ako, ulit, 2013. Dun sa second husband. Pero yun ang shortest. Yes, 27 days. Grabe yung 27 days. Oo, Britney Spears lang. Oo nga. Ikaw pala ang Britney Spears natin. Oo, ng Philippines. Bakit 27 days? Kasi may physical aspects of the day. So, hindi ko na kaya yung physical Wait, nung dating, problems. may physical abuse na? Anong dating, hindi pa masyado. Pero akala ko, pag kinasal ka, magbabago. Di ba, mga ganon. O hindi, mas lalong parang naging stressful. Toxic and Toxic. abusive. Yeah, oo. So 27 days nag-last your relationship. Yes. You left. And then, yung pangatlong beses, kasi ang tingin ko sa pag-ibig, sugal. Yung susugal ka sa pag-ibig, it's a risk. Tsaka sira ulo ka talaga. Inaamin ko naman yun. Kumbaga, kahinaan ko talaga. Pagdating sa love life, siguro gusto ko parati ng may kausap, gusto ko may kompletong pamilya, gusto ko yung ganon. Gusto mo yung companionship and yung idea na you will grow old together. Yes, mga ganyan, Kasi di ba yan konsepto. talaga? Oo. Oo. So, yung third marriage mo was 2017? Oh yes, 2017. Bali, kami, 3 years kami mag-boyfriend and 7 years kami mag-asawa. It's 10 years.
10 years din yun of your life. So sa 3 heartbreaks mo sa pag-ibig, ano yung isang bagay na pagbabalikan mo, natutunan mo doon sa 3 marriages na yon? Yung first, yung impulsive. Yung second, kasi, at saka ano ako di ba, sira ang ulo ko nga, pag pinipigilan ako, lalo kong ginagawa. Pag sinasabi ng mga friends ko, pag Wag sinasabi yan. ng nanay ko, lalo na ang nanay ko, kasi parang, ano kasi siya mahigpit siya, yung auntie ko na nag-adapt sa akin na, pag ayaw niya, yun ang gusto ko. Alam mo yung ganun, nagre-rebelde ako. So, ayan ang napapala ko ngayon. Yun yung sa first. Oo, yun yun. First and second, ganun. Ganon. Parehong Pag sinabing ayaw niya, oo. Oh, so actually, sa lahat ng mga babae na nakikinig sa atin ngayon, lesson yun sa kanila. Yes, and totoo yun. Mothers knows best. Ang nanay mo, pag sinabing kung ano yung nararamdaman niya, totoo yun. Kasi nanay susundin ka na ngayon may Oo, discernment ka na yes, eh. dapat susundin natin yun. Totoo yun, totoo yun. Pag ano nung nanay, parang, ay tama pala nanay ko. Kasi hindi ako sumusunod. Pero dun sa pangatlo, na nag-risk ka, Gusto naman niya yan. Gusto niya yan. Oo. Kaya parang ako naman, parang okay sa nanay ko, kaya okay ako. pero ano yung pinakamasakit dun sa last para sa'yo? Yung idea na may forever, syempre, and yung promise niya na parang hindi naman niya ako iiwanan, ganyan. Yun, yung parang naniwala ako sa promises. Yun yung masakit. Pero okay lang, ganun talaga buhay. So, ina-accept ko na lang kasi wala naman akong choice. Paano yung moving on at saka yung healing? Yung healing, mahirap yung healing. Siguro mga 3 months akong tulalay. And not questioning the Lord, pero parang sinasabi ko lang sa kanya, tulungan mo ako to move on and anong gagawin ko? Kasi yun ang mahirap sa pagmatagal kayo nagsama eh. Yung ano ba yung mga fears mo? Una, yung fear of the unknown. Saan ako pupunta? Doon ako unang nangarag yung, ano gagawin ko after nito? And then yun nga, yung growing old, sabi mo nga na idea na growing old together, ganyan-ganyan. May mag-aalaga sa'yo. Na alam ko naman na mas old ako sa kanya, pero at least may makakasama ako, may kausap ako, ganyan. Meron akong caregiver. Caregiver. Mag-aalaga sa'yo. Caregiver na pogi. Ganyan. And yun yung mga nalungkot lang ako doon sa part na yun and nahirapan na mag-move on. Kasi nga, 10 years din nakasama mo physically. Di ba mahirap yun na may katabi ka for 10 years din. Isang araw parang, parang may hangin dito, wala ka ng katabi, di ba? Yes, para naging line ko yan sa isa sa pelikula. Yung parang ang tanong ng isang babae is, how do I unlove you? Paano kita hindi namamahalin? Pagkatapos nung lahat ng pinagsamahan, Ang hirap. kailan may stop? Kailan yung one day magigising ako, hindi na kita mahal? Oo. Ang grief, once na mag-end ang relationship, you go through grief. Yun yung may disbelief, anger. Yan yung disbelief, yun talaga yung, hindi ako makapaniwala. Nangyayari ba? Totoo ba to? Nangyayari ba to talaga? Parang panaginip, ay wala na. Oo. Parang bula. Ay, nangyari. Yun na yun, tapos na. Oo, yung Ito na gina- yun. Tapos pangalawa, di ba, dadaan sa anger? May part ng anger. Yes, gigil factor. Yes. Nagigigil ka. Kasi isa-isahin mo yung details in your head. Yung may kaya pala. Tapos mako-connect-connect mo yung dots Yes, in your yes, head. yes. Di ba Totoo. yung nagko-connect yung story, Oo, yung timeline. Kaya pala ganun. Ganun. Tapos, ewan ko kung dumaan ka din sa stage, yung iba dumadating din sa in denial. In denial. Yung Hindi na parang- ako dumaan sa in denial. Tinanggap ko na lang agad. Tapos, madedepress. Oh, shucks, nangyayari nga to. Yes, totoo yan. Pero ako bumangon kasi ako agad. After nung natulala moments, 3 months, ika-4th, nag-zumba na ako. Oo, nag-zumba Gagawa ka talaga ng paraan sa sarili mo eh. Wala kang choice eh. Parang sasabi ko sa sarili ko, Martina, parang kang tanga. Bumangon ka.
ganyan talaga buhay. Pumili ka ng bata, ganun talaga. So, bumangon talaga ako. Sabi ko, mag-zumba ka, ganyan. O, ayaw pang zumba, mag-gym ka. O, gusto mo gym, o, mag-hyrox ka, gusto mo, mas mahirap. Para mas masakit. Yung pain dito, i-divert mo sa Yes. pain sa katawan. At saka, tulog ka talaga, wala kang choice, kundi babaksa ka talaga kasi pagod na pagod ka wala ka nang isipin. Buong gabi kang nag-iisip. Umiiyak ka. Tsaka ina-analyze mo sa nagkamali. Bakit ba? Kailan nagbago. Ano ba yun? Ganyan ka. Oh, di ba? Oo. Ano yung mga signs na papunta na pala sa end? Tsaka noon hindi ako nakakatulog na walang rosary. Kasi yun lang ang parang weapon ko sa mga demonyo. Parang di ba, minsan hindi ka makatulog, na hindi mo maintindihan ba't hindi ka makatulog. Iyak ka lang na iyak, parang tanga. Tsaka overthink ng overthink. Oo, super. Pero usually, di ba, ang babaeng nahihiwalay, gumaganda, nagbo-bloom na. Nakita ko yan sa IG, yung the divorce effect. Ewan ko kung nakikita mo sa IG mo ako yun. rin, Yung, totoo nga. kaya siguro gumaganda ang isang babaeng nahiwalay. Kasi pag nasimula na ng isang babae na mahalin yung sarili niya, Yan, totoo yan. Totoo yan. dun siya gumaganda. Yung super mahal mo yung self mo. Tapos kunyari, dadating yung time na gusto mong humarot, tapos alam mo na, red flag to, ma-hurt ako. Wala na agad. Kasi mas pinipili mo, I love myself so much. Ganon. Yes! Kasi actually may nagsabi rin sa akin nun, yung daw partner na pipiliin mong mahalin determines how much you love yourself. Oh yes, totoo. Na parang iniisip mo, deserve ko ba tong taong to sa buhay ko? Totoo. Kasi ikaw Kung nandun hindi- ka... Oo. Diba nandun ka na ngayon? Ay, oo. After 3 failed marriages, Doon talaga. i-assess mo na. Kasi alam mo na kung ano yung deserve mo, di ba? At saka, hello? Pagkatapos mo magpa-sexy at lahat. Oo, ikaw lang? Hindi Dapat I-stress- yung top of the line naman. Oo. Made in Germany, ganyan. Ano na yung mga red flags sa'yo sa lalaki? Nagpapa-Gcash. Ay, natawa sila. At atawa lahat ng bakla. Pag nagpa-Gcash, Oo, red flag na yan, pa-Gcash, Reply mo, tanging ina mo. Hindi. Pag nagpa-Gcash, tanging ina mo to. Hindi. Huwag mong Oo, wag ipa-Gcash. ka pa-Gcash. Online banking ako. Mas mataas pa na. Red flag. Huwag gawing bank account ang babae. Oo. So, red flag na yon. Tsaka ganda-ganda ko, no? Hello. Hello, nag-hyrox si ate ay kayo. Sa kotse. Saka na yung Gcash. Pag love ko lang kayo. Patay, pag na-love na, tsaka na Gcash. Naging marupok na naman. Naging marupok. Next na red flag na sa'yo sa lalaki. Natutunan ko yung mga lalaking narcissist. Naaral ko sila. So pag alam ko na medyo may dugong, narcissist to. Iyoko na, kawawa ako rito. O, magtatanong sila, Miss I, ano yung narcissist? Ay, Ano Google ang nyo na sign? lang, chat GPT. Wag na ngayon, nahihirapan ako. Ang dami na tanong ni Tony. Tatanungin niyo pa ako. Oh, anong number 1 na sign? Ng narcissist. Love bombing. Mga 1 month pa lang kayo, I love you very much niya. Tanga? I love you very much. Ba ako kilala? Hello? Gagagaga lang. Ay, narcissist. Oo. Kasi I gusto love- ko nang iwin. Oo, gusto ko na iuwi. Mahal na mahal ka. I love you very much. Ganyan. Tapos, charming. Charming to everyone. Friends, yung gugustuhin ng friends mo, gugustuhin ng pamilya mo. Pero at the back of it, patay ka dun. Magpo-fall off yung mask. Yes. Lahat mask. Yaya ka dun. Naka-experience ka ng abuse, physical abuse, domestic Oh, violence. yeah. So, number 1 sign sa mga babaeng nagde-date pa lang. Oo. Nang iiwasan nyo dahil papunta to sa domestic Oo, violence. yes. Ano yung telltale signs ng senyales na mananakit to pag nagsama kami? Sa ano muna, yung sa init ng ulo. Minsan kasi yung nangyayari na parang pag nagselo siya, may pitik lang na nangyayari. So, hindi mo ma-detect. Pero ako, noon naramdaman ko na pag nagsiselo siya, or pag hindi niya magawa yung gusto niya, dyan siya nag-boom. Parang nag-iibang tao. Oo, May switch. Nag-ibang tao, yes. Yung nagdidilim yung paningin nila. Oo, nag-ibang tao siya. So at this point in your life, di ba, sabi mo, napipicture mo na gusto mo to grow old with someone, yung grow old together. May
faith ka pa rin ba and hope pagdating sa love? Na darating pa rin yun para sa'yo? I think, ano na ngayon, kung ano yung gusto ni God for me, yun lang yung susundin ko. Kasi parating sinusunod ko yung sarili ko eh. So, yun, kung ano yung gusto niya, Looking back at love, may regrets? wala. Kasi, ginusto ko yun eh. Ginusto ko yun. And, nagsama naman kami for so many years. So, wala rin. Only lessons to be learned. May anak kang babae. Yes. Pag tinuturuan mo siya tungkol sa love, sa pag-aasawa, pagdating sa mga lalaki, anong lagi mong sinasabi sa kanya? Akong tinuturuan niya. Hindi mo. Oo. Kasi maldita yun eh. Bruwang-bruwa eh. Sabi yan, mama, ganyan-ganyan. Siguro, sa lahat ng pinagdaanan ko, ang good karma ko naman is, ang asawa ng anak kong babae is napakabait. Napakabait na son-in-law. Sa career, if you look back, Ay, swerte rin ako sa career. Yan naman yung mga swerte ko. Anak, career. Sa love life lang talaga. Eh, gano'n naman ang buhay. Hindi naman lahat binibigay sa'yo. Tama, di ba? totoo yan. Alam mo, may nabasa ko, sobrang ganda. Tapos na-realize ko, oo nga no, sabi kasi doon that, do not envy anyone because everything that you see in someone's life, there was a price that was paid. Again, a price was paid. Na parang, to become ay de las alas, ang dami mong pinagdaanan to get to where you are today in love life, in career, and all in your personal life. And alam mo ba, Tons, isa din yan sa dahilan bakit ngayon, this day, kunyari may gusto sa akin, isa yan sa dahilan ba't ayaw nila ako. Dahil? Kasi si Ay ako. Kasi ayaw nila ng magulo, ayaw nila ng pag-uusapan, ayaw nila yung mababash. Ganun. Ano yung biggest misconception sa'yo, tingin mo, Ate Ay? Na hindi ako mabubuhay na wala lalaki. Hindi totoo yun. Nagkataon lang na niligawan ako, gusto kong magkaasawa, and siguro mali lang yung napipili ko. Sa career mo, if you look back, ano yung era that will hold a special place in your heart? Of course, yung tanging ina, yung launching ko, kung saan nagbago talaga yung buhay ko. And yung mga times na bago magtanging ina, yung nagko-concert ako sa malalaking venues. Yung parang, oh, thank you, Ama. Si Mr. Boy Abunda kasi nagsabi sa akin, mag-concert ka kahit hindi naman ako marunong kumanta. Oh. Pinagtripan niya ako. May dumating ba sa point, Ate Ay, na gusto mo na mag-quit sa showbiz? Oo, meron. Kasi di ba pumunta kami ni third husband sa Amerika. So yun yung time na, dito na lang ako Amerika, alagaan ko yung asawa ko, bla bla bla. Napigil lang ako ng friend ko. Sabi niya, hindi mo gugustuhin ng showbiz. Sabi niya, kilala kita, babalik ka dyan. Eh, totoo. Di ba? Kasi parang, Totoo. Ayoko ng ibang work. Gusto ko artista lang ako for life hanggang mategi-bambam ako. kasi parang ito talaga yung mahal mong trabaho eh. Oo. Tsaka dito ako parang nag-e-excel naman. Kung meron ka naman na pinaka hindi mo nagustuhan sa industriya sa tagal mo sa showbiz, ano yun? Siguro yung politika, yung ganun. Parang kunyari ganyan, si ganito, powerful, tapos parang nainggit siya sa'yo. Tatanggalin ka na, walang ka na ng show, parang ganyan. Ano yung pinaka-biggest challenge mo sa industriya? Siyempre, nung nag-start ako, yung struggling ako na, ang talagang goal ko lang naman is mabuhay ko yung pamilya ko. Yung nanay ko, magkaroon ako ng work. Tapos, nung nasa showbiz na ako, siyempre, hindi ko naman binalak na yun talagang maging bida, ganyan. Nakakatuwa kasi parang pelikula din na wala kasi ang kotse, ganyan. So, sasakay ako sa tricycle, nahuhulog lahat yung gumugulong sa ulan. Pinupulot ko yung lahat ng gamit ko sa tricycle. Tapos, sumasakay ako sa Regal, kasabay ko yung mga kable. Ganon, yung mauna kang pupunta, kasabay mo yung kable. Huli ka rin aalis after ng shoot kasi kasabay ka ng kable. Sasabay ka sa service? Oo, kasabay ka sa service. Yung nakaganyan yung paa mo kasi lahat to kable. So, ganyan kataas ako. Nandito ka na. Nandito na pala ako. Ganun. Ang tawag pa naman sa'yo, comedy queen. Pero very dramatic yung...
Pero lagi nilang sinasabi yan, yung pinaka nakakatawang tao, sila usually may pinakamasakit na pinagdaanan sa Correct. buhay. Totoo. Kaya Totoo sila naman din. nagiging nakakatawa. Oo. At saka din nakakatawa na lang din. Minsan, di ba? Tanga-tanga ko. Ano ba yan? Tapos nagiging nakakatawa na lang. Ikaw kasi tatanga ka rin. Okay. Edi wow. Okay, Kinakausap sige mo- na. Ikaw na yung magaling. Kinakausap mo na lang sarili mo. Oo. At madalas ko gawin yan, ha? Oo. Madalas ko yung gawin. Yung pag yung kunyari nahihirapan na, Martina, ayusin mo yung sarili mo. Ganyan. So pag kinakausap mo yung sarili mo ngayon, anong sinasabi mo? Okay mo, huwag kang sumagot kasi matatakot ako. Hindi, kasi yung episode natin ngayon, Ate Ai, is for Mother's Day. Oh, yeah. Yes. So, ikaw ang tanging ina. You're the ultimate mother para sa amin. Being isang Thank tanging you. ina. Bilang isang mother, ano yung pinaka-proudest moment sa buhay mo? Na nataguyod ko yung mga anak ko alone, na magaganda yung buhay nila ngayon. And I think sa isang ina or sa isang single mom, yun ang pinaka-prize nila. Yung maging magandang buhay ng mga anak nila. Love life man, or buhay, pamilya, or work, or everything. Ano naman ang mensahe mo sa lahat ng tanging ina na katulad mo na lumalaban sa buhay kahit mag-isa? Laban lang. High rocks din kayo para lumakas kayo. Para marami kayong panlaban sa sa mga demonyo sa kapaligiran nyo. Hindi, totoo. Oo. Love yourself, and ang mga emotional, healthy parents will have healthy children. So, yung anak niyo, pag nakikita kayong masaya, and healthy, and positive, so, yun din ang nagiging ng anak niyo, buhay. Tama. Dapat yung mga parents, learn to heal yourselves para hindi natin na ipapasa yung Yes. trauma sa mga anak Correct. natin. At totoo yan. Nung ibinalita ko sa kanilang masamang balita, sugarcoat kasi kahit matatanda na yung mga yon, ayoko silang masaktan for me. Kumbaga, mas inaalala ko yung mararamdaman nila. Kasi ako alam kong i-handle yung mararamdaman ko eh. Masakit, maganto. Alam ko na yun. Alam ko na paano siya i-handle. Mas naging problema ko, paano ko sasabihin sa kanila. Lalo na dun sa anak kong panganay. Kasi yun, boom, yun eh. Parating, yun eh, palaban eh, na parang, Fight mode. Oo, fight mode. Bakit, mami, ganyan? Niloko ka ni Kinembula, ganyan. No, ganyan. Ganito, ganyan. Kalmado kong sinasabi sa kanila para hindi sila boom. Para hindi sumabog. Yes, so, calm. Ganyan din ang trabaho ng nanay. No? Ganyan, di ba? I-regulate mo rin yung emotions ng anak mo. Yes. Na kailangan tama yung approach mo. Oo, kasi, nako, Kung paano nila tatanggalin. alam mo na yun. Yes. Dapat maganda ang pagkakalatag ng mga bagay-bagay. Actually, isa sa mga maganda na na-discuss mo yan kasi isa yan sa mga hanggang ngayon to this day inaaral ng mga nanay kung paano nila i-handle yung emotions ng anak nila. Ganyan ang totoong nanay. Isi-set aside yung personal feelings. Inuuna yung feelings ng mga At anak. ito matatanda na itong mga lolo mo na to, Tatanda na, hindi Pero, naman mga maliliit na bata. Mas kino-consider kung ano ang mararamdaman ng mga kahit anak. matanda na yan. Lalo na ngayon, pag yung mga maliliit yung nag-aaral pa, naku, patay tayo dyan. Paano mo i-explain? Paano mo i-explain? Di ba, masasakal mo talaga yung no? Yan ang mga challenges ng Yes. single mom. Single mom. Yung adopted ko na pinakabunso, 14 siya noon. Sabi ko, ganito nangyari sa amin ni Daddy, ganyan-ganyan. Sabi niya, it's okay, Mami. Kung saan ka happy, kung saan happy si Daddy, ganyan. It's okay, I'm okay. Doon ako parang, yes. Ngiting tagumpay ako doon. Kahit sakit na sakit ako, parang naging masaya ako kasi yun yung dating sa kanya. Kung paano ko nilatag, yun yung dating sa kanya na, it's okay, Mami, I'm okay. Naging, yung Pasok. yes, nailatag mo ng tama. Pasok. Thank you, Lord. na hindi Ganun. rin Na hindi siya nangarag na. mag-iiwan ng trauma sa kanila kasi masakit na nga yung nangyari. Oo. So, paano mo pa masasabi Yes. yun ang masakit? Pero may dalawang sinabi yung anak mo, yung anak mong babae kung saan ka happy, yung adopted mo kung saan ka happy. So, kung tatanungin ka ngayon, ano yung nagpapasaya sa'yo sa buhay mo? Ano yung pinaka-proudest moment na
at this stage of your life? Saan ka happy ngayon? Ako, happy ako sa ano ko, sa mga desisyon ko, like pag-Hyrox, punta ako sa iba't ibang bansa. May mga friends ako na pwedeng sumama sa akin na nakakausap ko everyday, na alam ko makakasama ko sila during my Hyrox time. Yun, doon, masaya na ako. So, ang nagpapasaya sa'yo ngayon ay working out. Yes, working out and my work. Which is, may bago kang work. Yes, yung my best friend Eman. Yes. This is about second chances na tayong lahat ay makasalanan, pero lahat tayo ay may dahilan bakit tayo napunta dun sa makasalanan na yun. Drama, may comedy, may action, overall, lahat meron siya. Saan nila mapapanood ang My Best Friend? TV5, Sa and then meron din TV5. siyang YouTube. So, pag sinabi yung Ay de las Alas na pangalan sa industriya, ano yung isang bagay na gusto mong maisip ng mga tao sa'yo? Bukod sa tanging ina siya, she's really a good mother and a good child of God. Ano yung mga- dilulo na song? Ano yun? Wala pang ano lang, Gen Z. wala lang akong magawa. Gusto ko mag-album kasi wala naman akong sumikat na kanta. So baka ito sumikat. Pero na-realize ko, may sikat pala akong kanta. Ano? Mula Tanging ina! ng Magduda sa kung papa! Di ba Oo. ginagamit yan Super! lagi Sa sa Instagram? Tsaka sa Instagram. Ay, meron din ako sumikat na kanta sa TikTok. Mula ng mabiyuda sa tatlo kong papa. Ikaw na ikaw nga Oo yun. nga, ano ba yan? Tatlong love line. Oo. Hindi lang nabiyuda. Hindi na biyuda, pero di ba ako Tatlong yun? love line. Ano ba? Yan. Hindi ginagamit yun ng mga nanay na lumalagari sa buhay at lumalaban sa Oo, buhay. at saka pag yung mga nag-gym sila, nag-Hyrox sila, kasi parang mura yun eh. Yung hirap na sila. Ito maging tanging ina. Totoo nga. Thank you for watching. Thank you for liking this video and thank you for subscribing. And most importantly, thank you for forwarding this video to someone who needs it.